Na yung tindahan ni Ate Julie. Kabanan ni MJ. Bilog-bilog na. Kamo Ate Julie. Okay. Kamusta pala Ate Julie ang ano mo, negosyo mo ngayon? Yan po yung mga paninda ni Ate Julie. Mga kalingap. May ano na din pala, may mga nagtitinda na din ano? Dami na ano? So sa'yo mga ulam din. May ulam din sila pala. Busy po si Ate Julie, negosyante ng masyado. Nakikiabala po tayo kay Ate Julie. Pero mabili kami. Ilang pa ang balot mo Ate Julie? Balot Pinoy. Wala na. Patay tayo dyan. Madami. Hindi ako nakain ng si Wenay lang. Ano na lang po. Ito po yung mga lutong ulam. Uy, may natong. Tawag sa Tagalog, laing. Ubus na Ubus na. Kamusta mabenta man Ate Julie? Malakas man. Ano sa tingin mo na ano ka na? Asenso ka na dyan. Sana. May uling ka pati Maihaw po kasi. Ihaw tapos may dinala mo na dito yung lutuan mo. Po ang hirap kalingap na bang hakot yung naluto ka na rin dito? Dito na po niluluto lang. May almusalan po kanina. Tapos yung na-stress ka pa? Hindi na? Na po. Medyo nalulungkot lang po at kalis lang po ng Jamaica. Parang naulos ito ko Jamaica. Pero ang negosyo mo ngayon Ate Julie, okay na? Kumikita na? Nasa customer na lang po ko sa pasalaman niya. Oo, normal naman yun. Pero okay naman. Kumikita na. Very good. Yan naman yung gusto namin sa palad ka. Nasa beneficiary ka ng kalingap. Hindi ka iiwan. Yan yung advantage mo, kumbaga. Ayan po. At sige, tayo ng kasi 4 na lang? O sige, pakiyawin ko na. 4 na lang pala. Papakiyawin na po natin para dun po kay Ma'am Wena, dun sa asawa ko po at mahilig po siya ng balot. Tayo, tikim-tikim lang. Bago na yung price ko, dati kasi 25. Ngayon ako 27 kasi nagmahal din sa bilihan ko. Okay lang. Nagdagdag din po ako. Walang magagawa, ganun talaga. 27 na po siya. 4 na lang po pala yung balot ni Ate Julie, mga kalingap. Ganda pag nagninegosyo, ano? Ang hirap. Kalibre lang po yun sa pag-ulam, pag may Tsaka may libangan ka. Tsaka pag minsan po nagpahinga, parang sayang yung araw na hindi pwede galing po. Na po talaga. Kasi pag napisan mo na po tapos sayang. Sige, ilagay mo na yun sa Ate Julie, sa papakyawin na natin 4 na piraso. Ayan po. Diyan ate meron. Nakakaboring lang pag walang ginagawa. Kaya sa mga walang ginagawa, magnegosyo na lang. Ayan. Walang puhunan? Hindi naman, yung walang ginagawa. Ayan, halimbawa, yung tatambay lang. Madami naman pwedeng gawin. Makakakita kasi ako na tambay-tambay lang. Kaya hindi na. Hindi na. Parang tayo nag-amaritis. Ate Julie, tayo na nagmamaritis. Yun naman po talaga realidad. Kalingap. Kung maritis ka maghapon, wala kang makatala. Diba? Dito mapuyat ka or magpagod ka man at least meron. Diba po? Ganda po mga kalingap. Okay lang kahit sige, tama na yun natin. Minsan nga po kalingap yung bagang mga tinanim ko din na gulayin. Oo. Kahapon nagsinigang na baboy ako yung kangkong ko na. Kala ko meron kang bibigay na isda sa akin daw, Ate Julie. Andun na po kalingap yung malalaking parang kukunin ko na. Doon. Kasi nung nakaraan, opo, nga sabi nga po ni Jamaica. Nandun po. Hindi kasi frozen siya, Frozen na po. Ngayon frozen na kasi malayo pa yung biyahe namin. Sabi nga po, baka daw po masira. Masisira yun.
Ate Julio, ang ano natin. Si Umon pala. Nasa school po. Uli nga pa kami. Kasi po, Walang bariya? lang po ako. Paano? Walang bariya? Sige na, keep the change na. Sana. Kalingap pa naman yan. Huwag ka lang maingay sa ano ha. Keep the change po, 1,000. Wow, thank you. Merry Christmas. Happy 3 Kings. Happy 3 Kings. Ah, may 3 wise man yun eh, sa Bible. Oo. So, yan. Keep the change, Ate Julie. Pangdagdag yan sa negosyo mo, ha? Salamat po, Kalim. Oo, ipon-ipon lang. Ingat-ingat lang din sa mga ingat ka lang halimbawa, di mo alam na nalulugi ka na pala. Kailangan monitor mo. Po kasi Kalim, kahit naman po ganyan affordable yung kaya naman. Pero may tubo naman ako kahit kasi ang bilis ko rin. Hindi naman po yung ano. Oo, mas maganda nga monitor mo yung kagaya ngayon, ngayong araw na ito, alam mo yung ginastos mo at kukwentahin mo yun tapos kung kano yung tinubo mo. Ang gawa po namin Kalim ganito pag natapos sa pulsa tangali. Nangangaling na po. Ito pong benta ngayon, bukod naman bukas na. Pero may panigyan ako para bukas na. Naipon po. Tapos, naipon. Okay man? nagsisave po ako na may sa nasib ko sa 100 sa lakad siya ko. Pag malakas ko Pag everyday. Everyday. Wow. Pag-pray natin pag-pray din natin na walang maiinggit. Hindi naman na po kalingapin na iiwasan. Ay, hindi maiiwasan. Opo, kayo nga po nagsabi na, di ba po? Oo. Baka pagbalik ko dito, Ate Julie, dun niya ka na. May mga ginto-ginto ka. Hindi naman po ako ganun kalingap. Di ba kayo mga iba yung mga ano? Hindi naman po ako ganun. Ipon ka lang, okay lang Ito naman. po, yung kay Jamaica baga po, ito bawal po baga sa Sister Romer. Iniwan niya po sa akin, pero na parang natatawa ko kalingap. Okay lang naman kasi yun. nung ganun yung baga siya. Pag na ako nakakaano. Bili-bili ka na lang din ng halimbawa kung nakakaipon ka. Kasi parang matatago. Diba? Ayun, ganun. Hindi po kalingap. Para di basta-basta maano yung ipon mo, makikit-kit. Kasi mapunta ka pa ng sanglaan. Di ba? Di ba yung iba yung mga tindera sa palengke ganun yung ginagawa? Opo. Hindi, meron naman po ako sa Jakalit nakabukod po yun sa Panggasol. Tagas na po yung gamit kasi ano po, ang bilis lang. Minsan po kasi 3 days, 4 days. May nakano na po ako, minsan na 1.5 na po yung tabi ko para sa Panggasol. Wow, di ka nagsasabi Ate Julie na 1.5 na pala. Everyday mo, everyday? Kahapon po ang nilagay ko kahapon at malakas po yung ano na. Oo. 700 po yung nulod ko. Oo. Sobra-sobra pa po yung nakapuan na po. Kasi may discount naman po ako sa ano ng gasol. Kasi every 2 weeks lang po, ubos na po agad. Ngayon, malaki ngayon at magbili ang ano, kalingap. Opo, may dagdag na naman. Pero hulog ko po ito. Oo. Ano mo lang, ingat ka lang sa sana sabi ko nga po, tuloy-tuloy. total may sobra-sobra din po sa ano. Maiyaw-iyaw na din po ako. Yung dati ko po bagang una, nandito pa po si mate na nagtutulong sa akin. Ngayon po, Tutulong-tulong. opo, may hanap din po sa akin ng mga ganyan. Kasi sabi ko, ayan, maano na din po ako. Nag-ano na po ako ng ulo. Kaya po sabi ko salamat po sa binigay ulit na urgence na opportunities nila. Ito na yung Tita ano. Emmy, opo. Tita Emmy, ito na yung ano. Okay naman ano. Tuloy-tuloy. Ano lang, sabayan mo ng panalangin. Pray ka lang Kasama lagi. ko po lagi. Minsan na ano po ako sa speaker ng yung parang pray po. Yung pasasalamat sa gadin po na pag-umaga kahit na nagbiberali dito. Nagpapatupo. Yung kanta po ba? Oo. Pray lang. Tsaka pasalamat sa Opo, Panginoon. tsaka parang nadagdagan din po yung ano ko nung magdating po si Jamaica baga na parang syempre man Nagtulong-tulong. yung galing po baga siya din parang yung spiritual na ano po baga parang mga share niya po sa Nag-share siya kasi sa'yo. siguro namamasdan niyo po na parang wala na busy na ay mama bago mag-ano pa muna pray nagabayan ka dito na ganyan tapos mama pray mo lagi na bigyan ka ng yung kalakasan po baga tapos i-guide kami na sana makayanan ko itong lahat na ganyan. Ito Ate Julie, di mga ulam nyo na ito kasi kung gagabihin na, hindi na. Ubos pa to? Mabibili ko yun kanina. Oo, hanggang gabi? Minsan po 7 or 8 po ako dito. Ay, di ubos talaga, no? Kasi Ay, maganda. Maganda. Kalinga. Di marami lang naghahanap ng ulam. Lagay po pagtanghali po, pagtanghali. Very good. Na ano yung ano. Tapos meron na Ang talaga po sa akin talaga kalinga, yung fried chicken talaga. fried chicken. Talaga naman. Affordable kasi tapos may secret recipe. Hindi ko Ay, nasabi. grabe. Yan po. Hindi na mapadait. Dito na lang meron na. Oo. Parang Jollibee na. May secret recipe si
Si Ate Julie. Meron na din pala mga gulay-gulay dito, oh. Yung mga lulutuin. Ano? So, ikaw yung nauna dito, no? Tapos, oh, di ba? Parang ikaw ang naging example, maganda din palang magnegosyo. Hindi po Maganda. kalingap, may nauna na dito. Mauna. Na po siya. Tapos ngayon balik. Alam ko yun, may tapos dati po kasi nag-ihaw-ihaw lang ako, wala pong ulam. Eh, nung tempo nag-stop siya, nakahanap siya ng ulam. Sabi ko, ano po kaya kung magtindig dito ng ulam at tagahanap. Ayun po, naging gano'n na Oo. yung una ko, parang wala na. Ito na, may mabili si tatay. Hanap si tatay. Okay na, si MJ ang kasama mo dito eh. Wala si Umon. Nag-i-school po. Oo, okay man si Umon, binata yun ay. Schedule doon na tagahugas sa bahay, ako po dito na sa Oo, maalis na buti naasahan mo. Binata ay, kumbaga, pag binata, lagi nasa barkada. Ay, hindi po ngayon. At alam mo na po, bagang, siyempre, habang nagaan mo po yung isip, parang medyo na mature man na po yung Oo. O pagkasasabi, Hayaan mo lang talaga. tulungan mo ako na kasi para din naman sa atin. Oo, sa atin ganyan. Yun lang po, okay mo. Oo, wag mo lang pilitin kasi alam Wag lang naman po niya talaga yun. Kasi mas lalo po Explain mo lang sa kanya na ganito yung sitwasyon. yung sa mahinahon na pag-iisip Yes. po, hindi po pala yung madadala sa para kang anong-anong kasi kahit po pag sabi magulang ko kala mo madadala sa parang sa agresibong pangaral na sa ano po. Wala. Nagiging paltaraso. Oo. Pero pag yung pong mahinahon ka tapos ano siya, na ano naman po. Mm. Hindi lang siya na sunod naman. Mm. Nag-i-exam po kasi sila kaya po nagpass. Anong mensahe mo kay Tita Emma, Ate Julie? At Tito Dan. Tito Dan at saka po kay May. Maraming salamat po talaga kasi pang third chance, pang third ko na po talaga itong ano ninyo. Hindi po ako sinusukuan. Maraming salamat po. Habang buhay po ako nagpapasalamat talaga sa inyo kasi ito po, pinaano niyo po itong opportunities na ganito. Parang less stress na po na nakakatawa na naman ako ngayon. Oo. Okay ka sa studio kaysa sa abroad na di mo sure, no? Sana nga po, sabi ko sana po maganito. Wala na po yung isipan ko, umalis ba dito sa Pinas. Kasi totoo nga po bagay sabi nyo kalingap na malim, andito din yung ano natin sa Pilipinas, di lang natin na ano. Hindi na kailangan mag-abroad po, magpunta pa sa malayo, magkamalay po kayong mag-iinit. Ano lang, pray lang, tsaka yung timing. Yung mga Chinese nga, dinadayo pa tayo. Oo, dito po ako sa atin. Diba? Since ano po, tapos tayong mga Pilipino napunta pa sa Oo, atin, diba? naalis pa. Oo, ganun lang naman yan. Pray lang talaga. Para pagpalain. Tsaka parang nagbo-blooming ka, Ate Julie, ngayon. Kalingap, di na, minsan mo po, hindi na sabi, minsan mo po nakakalimutan na maligo. Ikaw baga kalingap, nahilamos na lang ako at sa sobrang busy. Minsan na Mabili ata si Kuya Joel, mabili ka at Kuya... Ito, may balot. 4 naman to. Kuhanin mo na yung isa. Sige, nabili na yan. Nabili ko na yan. Ayan na po siya na po yung tangke. Oh, may tangke pa. Hindi po, ayun na po, na-deliver. Oh, yan po. Kukunin niyo. Dahil mo pinit, semen? Yan po. Ano po sila karga ng... 4 man yan, masubrahan man yan. Ano, makikita ko yung video na naman. Ay, oo, pagkagabi lang, nakikita yung sisiw. Meron na daw. Ay, basi yun na lang. Basta yan na lang po kukunin mo. Pagtataba pati si MJ. Laging may ulam to ay. Pag may tira, di siya yun ang ulam nyo. Okay, maganda. Hindi po, minsan po nawawalan po kami. Oo, walang kayong ulam. Kaya po minsan yan. Magkano kayo? Yung ilaw baga po Ay, kami nga. Tsaka may mga tanim pero na emergency lang po na. Kahit sabi nagtitinda kami, nawawalan kami Ng ulam. Pag mabuti po talaga may mga tanim-tanim kalim-kalim. Oo, maganda yun. Maganda yun na uubusan. Walang tira-tira. Pero minsan, yung tira di Meron na. Hindi din po pare-pareho kasi. may araw na... May araw na mga lakas, may araw na ano din po. Parang tawag din po baga ano. Meron. May araw na galit. May saltik, minsan wala. Ay, ganun ba? Oo. Minsan tamad, minsan masipag. Parang ganun po ano. Parang ganun naman. Okay man yung okay na nag-chat ka man sa akin baga. Okay na nakamatiwasay na nandun si Kamay. Pero ang inaalala ko din kanina yung sabi ko bagang nakapasok doon na praise na nakatakas. Baka na inaalala ko baka kung may mabigyan ako baga doon ano. May may preso. May presong doon bago nakapasok. dito si Jamaica 3 days nang hinahanap sa loob nila yung campus baga nila yung presong nakatakas na MBA na pinagharap. Hindi man makuha kasi malawak na baga. Malaki yun no? May Yun, mga... Takot ka nga po sila makapasok sa mga kwarto-kwarto baga preso yun.
Eh, kung may mga pulis naman, May NBI daw po. pupuntahan bawat sulok. Ang tagal-tagal naman kalingap. Ano po? Na di ko makikita si John. Pero sabi naman po niya, may Lalo mo nang na-miss, lalo mo nang ano. Oo, nang makita ko kalingap. Nagiyak nga po bago malis dito. Sabi ko, anak, kung titis lang. Kasi kapag hindi nagawa mo namang ano yan, alam mo, Normal yan. Upo, kisa naman kalingap kung pinabayaan ko na, di ba? Na, halimbawa, sinukuan ko. Kasi nagkamali baga siya, minsan na decision niya po. Siyempre, hindi naman ako Buti di mo sinukuan, ano? pero sobrang Kasi doon pag po nanay ako talaga, na-challenge kalima. Kasi ang sasakit ng mga narinig ko po talagang ano, ng mga salita niya sa kasi na-influence siya ng lalaki baga po. Pero kalima sabi ko, anak ko yun tsaka akong nanay. Ako ang mga katuwid ng landas niya. Pero nung time na may ano, lagi po sa salamat ko po kasi nakapunta po siya doon. Tapos na mag-uwi dito. Sobrang ano ko na naman po. Nilakyan pa pati ako. Oo nga, biglang naglaki, ano? Kasi yung po baga para kalingap na hindi ko na sa kanya, nabibigyan hindi ko nararanasan. Nagbabitamins. Tapos hindi na siya nakakaano ng tubig asin, hindi na siya nagdi-discharge kalingap po ba. Dati dito, ganun siya po, na-obligo ko po. Ay, parang relax yung isip niya. Ano lang po, dasal lang, tsaka pag-aaral lang yung pinupukusan niya po. Ganun po. Kaya pagdating po dito, yung mga kapitинsanan niya po babae, pinapangaralan niya po. Very good man. Very good man. Okay natin, Julie, nakakaipon ka na, no? Yan yung importante. Yan yung ano din namin, gusto namin. Sabi niya sa akin yung May, pag ano na, hindi ko po talaga ito napalagan o nag-ano, parang, yun na, so parang gano'n po yung presyo, kahit naman po last bagasino. na daw. Opo, tsaka kalingap kahit naman po bagasino. Hindi naman ako kaano-ano, di ba po? O, tapos yung pinapagura nila, inaano sa akin, tapos parang nababalo, hindi man sa nababalo, wala parang, yung nawawala, yung naano po baga. Kaya sabi ko, gagawin ko na po talaga lahat kahit na po ano. Okay na, at least na nakikita naman namin. Sa sunod yan, may mga hikaw ka ng... Sana all. Sana kalingap. Mahirap niyo, mainit na yung sa mata ng tama, may yan namalingki ako. Hold up. Hindi po, sapat na lang kalingap yung nag-ipon. Ipon nagaan. Hindi ko naman po talaga hilig yung kalingap ka. Sige ate Julie, pag-pray ka na lang din namin. Pray ka lang lagi. Kumbaga, pag-pray mo din kami, parang family ba? Pag-pray ang isa't isa. Sige, paalam na ate Julie. Opo kayo. God bless. Minsan nga po kalingap, yung bagang unang bilag ko sa akin na nasa brado ko. Tapos yung sitwasyon ng bahay namin, pag napapanood ko, parang hindi po akong paniwala kalingap na andito na ako sa sitwasyon ganito po. Di ba, layo na? Nagkabahay ka na. Yung pangarap ko, ayun na. Di ba, nakauwi ka. Kaya nga po, tapos nakita ko yung mga anak ko, hindi pa nakain ng hapon na yun, ng ano, tapos na yun, halos. Daming pagkain. Importante yung pagkain talaga yung mga ano. Madami ay ano? Ano po? Sunod-sunod talaga po yung miracle po dahil po sa inyo ni made po talaga sa ginagawa sa kumbaga ano lang kami, nagamit lang ng Lord, no? Kaya po talaga pag-deserve na po talaga na ano na po ni God, ano po talagang walang imposible. Hindi naman po minsan hindi ko po sa dami po bagang mahihirap talagang ano ko paniwala ganyan po. Pero sabi ko, totoo na talaga to kasi. Basta happy ka dito sa ginagawa mo, okay ka man, happy ka man. Opo, happy ka na. Yo. Kasi hindi na ako ma-stress ko sana kung pagkain ng ano. Talaga dati, ko, pag wala ka po talaga yung parang wala kang nag-roll, mahirap kong mag-budget na mga anak. Ang dami kong anak. Pero pag meron kami kasi dyan ay ulam mo, makakaan ka na sa pagkain, sa pangaragas, sa pambaon-baon. Pero nakakaano din po. Pero nagsisipo talaga ako ng dahil po sa ano, kaya pag sabi ko may gusto pa akong idagdag, idadagdag ko po kasi parang may nakalaan na po ako. Tsaka doon po sa pinalingkayaan namin ni Mitsuki na po talaga ako doon, may discount na po. Kaya Renox po. Sige ate Julie, God bless. Sana tuloy-tuloy na yan. Sige, babay muna. Thank you po, God bless din po.